Nature of roots of a quadratic equation? Tara't pag-usapan natin yan dito. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa discriminant and the nature of roots. Now last time, diniscuss natin ang about doon sa pag-solve ng discriminant. So here, expect that we're not going to solve much of those. Kung gusto mong mapanood yung pag-solve ng discriminant, better watch first yung solving the discriminant na video. So I'll just post here yung link dito sa my upper left. Click nyo na lang, panoorin nyo muna bago kayo mag-proceed dito sa topic natin for today. So today, mainly ang topic natin ay tungkol talaga sa nature of roots. Ano nga bang ibig sabihin ng nature of roots? And we're going to relate that using the discriminant. Kaya kasama niya si discriminant lagi. Ayan. So let's start. Ayan. So discriminant and the nature of roots of quadratic equation. So, ganito yan. So, last time sa discriminant, di ba? After we solve, or after we get the value of the discriminant, ang ginagawa natin, we are identifying that kung greater than 0 ba siya, tapos perfect square. Greater than 0 ba siya, o kaya hindi naman perfect square? Or is it equal to 0, o kaya is it less than 0? So, eto yung nasa part ng discriminant. Now, we're going to discover kung maroon siyang ganong description, ano naman ang counterpart niya sa nature of roots? Ano kaya ang description ng roots ng given quadratic equation? So, let's have that. Una, ayan, d is greater than 0 or discriminant is greater than 0 and a perfect square. So, kapag ito yung condition, ito yung roots na i-expect natin. Real, rational, and unequal roots. Ayan. So, kung hindi ka familiar ngayon dito sa real, rational, unequal, syempre, ano naman yan, obvious yan, hindi equal, unequal. Pero ang real tas rational, if you want to watch video about that, I have also video about that. I'll discuss there kung anong pinagkaiba ng whole, integer, tapos counting or natural. Tas, I discuss also anong pinagkaiba ng irrational from rational. So, para lang makuha mo rin kung anong ibig sabihin ng mga ito. Kapag sinabi pong real numbers, sakop niya ang irrational, rational, whole, integers, tapos counting numbers or natural numbers. Ang rational po, ito yung mga numbers na kaya mong gawin in fraction form. Tapos ang equal, ito obvious naman, hindi pareho. Ayan. So, kapag nakita mo na ang sagot sa discriminant ay greater than 0 tapos perfect square, dapat ang expect mo sa sagot mo kapag sinolve mo yung roots, dapat real number siya, rational number, and at the same time, hindi dapat pareho. Next, number 2 condition. Ayan, sa number 2 condition, same lang. D is greater than 0, so same sila. Pero, dito ay not a perfect square. Ibig sabihin, hindi tayo makakaisip ng number na kapag minultiply sa sarili, ang magiging sagot ay yung number na pinag-uusapan. Yun ang ibig sabihin ng not perfect square. Now, kapag ganun ang case, expect na dapat yung roots niya ay real number, irrational number, and unequal roots. Ayan. Next, pangatlong condition. Ayan, paano kapag ang discriminant natin ay equal or saktong-sakto na 0? So, expect mo dapat na ang magiging sagot natin ay real number, rational, and equal roots. Ayan, so dito naman, yung nagiging roots ay equal. Kung matatandaan ninyo dati, yung nag-solve tayo ng roots, meron doon na pareho ang sagot. So, doon magpo-fall ang discriminant na equal to 0. Ayan. Then, last one, kapag d is less than 0, ang magiging roots naman nun ay no real roots. Ito ay mga imaginary numbers or imaginary roots. Ayan. So, these are the things na kailangan mong tandaan, especially ito, yung nature of roots, para sa topic natin for today. So, tandaan ito, yung mga counterpart. Kapag greater than and perfect square, ito dapat
Greater than and not perfect square, ito dapat. Equal to 0, ito yon. Less than to 0, ito yon. So, tandaan itong nature of roots. Ano ang kagandahan ng nature of roots? Ganito po yon. Say, for example, nagsasolve ka ng quadratic equation, tapos you get confused. Napatanong ka, wait, parang mali ako ng ginagawa. So, pwede mong gamitin si nature of roots. Kasi kapag sinolve mo yung discriminant, tapos inobserve mo yung nature ng roots, alam mo kung ano dapat ang i-expect sa sagot. Kunwari, ay dapat ang sagot ko unequal. Parang mali ako kasi ang naging sagot ko ay pareho. Kailangan ang sagot ko ay irrational, pero lahat rational ang naging sagot ko. So, doon magkakaroon ka ng idea na, wait, parang mali ako ng ginagawa. So, in this way, or in that way, ito yung magiging tulong ng nature of roots sa atin. At least, meron tayong heads up. Alam mo na kung ano agad ang dapat mong i-expect doon sa magiging sagot mo sa quadratic equation. Ayan. Ayan. So, let's start. Let's use these ideas. Ayan. Say, for example, eto. X squared plus 3x is equal to 0. So, solve natin yung discriminant, pero this time, hindi ko iisa-isahin yung process. So, I'll show you the final answer. Tapos, yun. I-observe natin kung ano nga ba dapat ang nature of roots ng discriminant na yun. Ayan. To solve for the discriminant here, I'll discuss the process. Gawin mo tong in terms of standard form, ganyan. Tapos, ABC, then solve. Ito yung formula. Then, kapag sinolve yan, magiging D is equal to 9. Again, if you want full details about this one, you may watch first yung solving the discriminant. Ayan. Tapos, after nito, di ba, iniisip natin, alamin mo kung anong klase yung 9 dun sa 4 na categories na meron tayo. Ayan. Greater than 0 ba siya in perfect square? Greater than 0 not a perfect square, equal to 0 ba siya or less than to 0? So, in this case, ang 9 ay perfect square. So, greater than 0 siya at the same time perfect square. Bakit perfect square? Kasi nga po ang 9, makakaisip tayo ng integer na kapag minultiply sa sarili, ang sagot ay 9. And that is 3 and negative 3. Diba? 3 times 3 ay 9, negative 3 times negative 3 ay 9. So, pasok siya dito. Now, ano naman kung pasok siya dito? After mong malaman na dito siya magfo-fall, titignan mo ngayon yung titignan natin ngayon dito. Ano nga yun, di ba? Ang sagot natin kanina ay ito. D is greater than 0 and a perfect square kasi ang discriminant natin ay 9. So, dito siya nagfo-fall. So, ibig sabihin, we can describe the roots or yung nature ng roots ay ito din. Real, rational, and unequal. So, ilalagay mo lang to doon sa naging sagot mo. Ito, ilalagay mo to sa naging sagot mo doon sa discriminant, real, rational, and unequal roots. Ayan. So, ito yung 9. So, since greater than and perfect square yan, magiging, ilalagay natin dito yung, ito, yung nature of roots niya. Real, rational, and unequal roots. Now, sir, paano natin mapoprove na totoo nga itong ganyan? Kapag sinolve ito, sinolve yung roots ng x squared plus 3x is equal to 0, ito yung kalalabasan niya. Yan. So, ang x sub 1 natin ay 0, ang x sub 2 natin ay negative 3. Now, sabi natin, so ito kasi yung dinidescribe yung nature of roots. Check nga natin. Sabi natin doon, real siya, rational at the same time unequal. So, sa unequal muna tayo para mas madali. Unequal ba yung naging sagot? Yes. 0 ito, tas negative 3 yun. So, check tayo dito. Now, rational ba yan? Ang rational, kaya natin gawing fraction. Rational to. Pero itong 0 over 1. Tapos ito naman, rational. Kasi lahat ng integers ay rational. Then, real ba yan? Of course. Kapag naging rational yan, real din yan. Kasi under ng real ang rational. So, ibig sabihin, tama nga yung nature of roots. Ayan. So, real, rational, and unequal roots. Alright. So, let's have another example. X squared plus 6x plus 9 is equal to 0. So, ito yung finished na pagsosolve ng discriminant. Ayan. So, follow nyo lang. ABC, tapos formula, then substitute. Tapos, makukuha natin yung sagot na D is equal to 0. Ayan. Then, after you get the discriminant, you have to think, alin siya dito sa 4? Of course, dito yan. Sa number 3. That's equal to 0. Kasi nga 0 yung discriminant natin. Now, after that, after mong alamin kung alin siya dito sa 4,
titignan mo rin yung nature of roots. Ayan. Nasaan ba yung equal to 0? Andito. So, kung ito ang discriminant description natin, eto naman ngayon ang characteristic ng roots niya. Real, rational, and equal. So, dapat pareho daw na magiging sagot ng roots. Tignan natin. Ayan. So, dito isulat mo. Real, rational, and equal. Ayan. So, ibig sabihin, ang magiging sagot natin kapag sinolve yung roots dito, dapat real number, rational number, at the same time, pareho. Check natin. So, ito yung finished na pagsasolve ng roots nito, ng x squared plus 6x plus 9 is equal to 0. So, observe. Observe natin kung totoo ba tong tatlong ito. Start tayo dito sa ilalim. Equal ba? Yes. Negative 3 saka negative 3, pareho sila. Tama. Now, rational ba? So, ask yourself, integer ba to? Kasi kung integer ito, rational yon. Kasi lahat ng integer ay rational din. So, negative 3 integer naman. So, that means it's rational. Kasi nga under ni rational si integer. Next, real yan. Kapag na-checkan mo na si rational, automatic real yan. Kasi under ni real si rational. So, check tayo lahat. Ibig sabihin, totoo nga ang nature of roots. Ayan. So, pwede nating malaman kung ano yung magiging sagot. So, say for example, na-confuse ka nga sa pagsusolve, tapos feeling mo parang mali ka na lang pinupuntahan. So, you may check yung nature of roots. Tapos, kapag lumabas na I equal dapat, tapos naging magkaiba yung sagot mo, check mo ulit yung process ng solving mo. Baka may mali lang na konti. Ayan. So, let's have another example. X squared plus 6x minus 2 is equal to 0. Then, ito yung solved discriminant natin. Ang sagot ay 44. Ayan. Tapos, after mong malaman yung 44 na sagot, describe natin siya dito sa apat or identify natin alin siya dito sa apat. So, yung 44 na discriminant, dito siya magfo-fall sa number 2. Greater than 0 and not a perfect square. Ayan. Bakit not a perfect square? We can't think of a number or integer na kapag minultiply sa sarili, ang sagot ay 44. So, walang ganon. So, eto ay magpo-fall sa number 2. So, check natin yung nature ng roots. Ayan. So, andito siya. Greater than and not perfect square. So, therefore, dapat ang nature of roots natin ay real, irrational, and unequal roots. So, yan. Atong nandito sa nature of roots, ilalagay mo lang doon sa discriminant. Ayan. So, ito ang description ng roots ng given quadratic equation. So, real siya, irrational, and unequal roots. Okay. So, check natin. Check natin itong description na ito. Ayan. So, ito yung solved na roots nitong quadratic equation. So, ang naging sagot ay x sub 1 ay negative 3 plus square root of 11 plus negative 3 minus square root of 11. So, check natin yung tatlo. Unequal ba siya? Yes. Sir, parang equal. Parang. Pero hindi yan equal. Bakit? Kasi ito ay plus, yun ay minus. So, hindi siya equal. Diba? So, check ang unequal. Next, dun tayo sa irrational. Ayan. Anong ibig sabihin ng irrational? So, usually, again, quote-unquote, usually, kapag irrational numbers, yan yung mga nasa square root symbol or radical symbol na hindi kayang mailabas or hindi mga perfect square. Kunwari itong 11. So, since hindi siya perfect square, hindi siya pwedeng lumabas sa radical symbol. Kapag nakita mong naka-square root yan, tapos nasa loob, kasi hindi siya kayang makuhanan ng perfect square, automatic irrational yan. That's automatic irrational. Bakit sinabi kong usually? Kasi hindi lang square root, hindi lang nasa square root ang irrational. So, marami pang other irrational numbers. Ayan. Tapos, real. So, kung irrational yan, automatic real yan. Kasi nga, under ni real, si irrational. So, check tayo doon. So, tama. So, kapag pala, naging greater than 0 yung discriminant natin, expect mo dapat na ganito yung form na magiging sagot. Madalas. Or hindi madalas. Lagi. Ganito ang magiging form ng sagot. Dapat, irrational, unequal, tapos, real. Okay, for our last example, x squared plus 9 is equal to 0. So, ito yung solved discriminant. That's negative 36. So, may next step lang dito kasi nga po, kailangan nating, para mas mapadali sa atin, kailangan natin itong ibalik sa kanyang original form. So, ito yon. Kaya may 0x doon. Tapos, kapag sinolve, ito na magiging sagot. Discriminant is equal to negative 36. Ayan.
Then, observe natin alin siya dito sa 4 ulit. Ayan, dito yan sa number 4, less than to 0. Kasi nga, negative siya. So, less than to 0 yan. So, after mong malaman na ito pala ay less than to 0, tignan natin yung discriminant or yung nature of roots. Ayan, dito siya magfo-fall. D is less than to 0, so therefore, no real roots. So, ito ay imaginary. Kapag ito ang nabasa niyo, ibig sabihin ang sagot ay imaginary. Ayan. So, ito yung solved na roots ng quadratic equation natin. So, 3i. 3 tapos imaginary, tapos negative 3i. So, this is an imaginary. So, kapag ganyan, so obviously, since imaginary yung sagot, no real roots. Ayan. Kapag imaginary po, short background lang ng imaginary, that is square root of negative 1. Kapag may nakita kang square root na naka-negative sa loob, automatic magkakaroon siya ng imaginary. So, since here, square root of negative 9, ito kasi ay negative, tapos nasa squared symbol, automatic, expect mo na magiging sagot ay merong imaginary. Ayan. So, obviously, since imaginary to, no real roots siya. So, tama tayo ng description. So, ayan. Yun lang po ang nature of roots. Kailangan mo lang alam or alamin kung real ba siya, rational, unequal, real, irrational, unequal, real, rational, equal, or no real roots. So, depende doon sa nagiging value ng discriminant natin. Ayan. So, that's the idea of the nature of roots. Now, let's have our YouMore drill. So, dito, I will not let you solve kasi nga, dun yan sa other video natin, pagkuha ng discriminant. This time, I'm just going to give you the value of discriminant itself. Tapos, ang gagawin nyo lang, you're going to describe kung anong or kung saan siya magfo-fall na nature of roots. Or, how do you describe the roots of that given discriminant? Ayan. So, ito yan. So, I'll give you 5. D is equal to 10, D is equal to 49, D is equal to negative 36, D is equal to 0, D is equal to 24. So, eto, hahanapan nyo siya ng nature of roots. Kung ang D is equal to 10, saan siya magpo-fall? Kung equal to 49, ano dapat ang nature niya? Eto, and so on. Ayan. So, I'll pause for a while now, and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let me give you now the answer for this YouMore drill. So let's start with number 1. So ayan, so papakita na natin, kailangan kasi alam mo itong table na ito para masagutan natin yung number 1 to number 5. So sa number 1, ang given natin ay ito. Ang discriminant ay equal to 10. So alin siya dito sa 4? So, ask yourself, alin siya dito sa 4? Greater than 0. So pwede siya sa 1, pwede siya sa 2. Pero perfect square ba? Doon siya magkakatalo. Perfect square ba ang 10? Hindi. So, dito siya. Dito yan magfo-fall. Therefore, ito ang isusulat mo dapat. Real, irrational, and unequal roots. Ayan. So, if this is your answer, congratulations, you are correct. Number 2. So, number 2, D is equal to 49. So, saan siya magfo-fall dito sa 4? Greater than 0. So, tama. So, pwede ulit siya sa 1 saka sa 2. Now, ask yourself, is this perfect square, yung 49, or not? Perfect square siya. Bakit? 7 times 7 is 49. Negative 7 times negative 7 is 49. So, perfect square yon. So, dito siya magfo-fall. Kung yan yon, dapat ito ang naging sagot mo. Real, rational, and unequal roots. Next, number 3. So, number 3, D is equal to negative 36. So, syempre, hindi ito pwede. Yung greater than, kasi less than nga ito. Ito, less than siya. So, number 4. So, kung dito siya magfo-fall, no real roots. So, expect mo dapat na ang sagot dito, or yung equation, na ang discriminant ay negative 36, dapat imaginary yung magiging roots niya. So, ito yun. No real roots ang number 3. Number 4. So, sa number 4, D is equal to 0. So, ito, kitang-kita mo na, parehong-pareho.
D is equal to 0, real, rational, and equal roots. So, ibig sabihin, expect mo dito na kapag sinolve mo yung roots nito, yung equation na merong discriminant na 0, dapat pareho ang roots nila. At the same time, rational. At the same time, real. Ayan. So, number 5, D is equal to 24. So, alin siya doon? So, hindi pwedeng less than, hindi pwedeng equal. So, dito lang siya magpo-fall. Greater than 0 yan, 24. Pero, ang tanong, perfect square or hindi? Hindi. So, dito siya sa number 2. So, kung yan yon, that is real, irrational, and unequal. Ayan. So, that's how you do it. That's how you describe the roots ng given quadratic equation, given the discriminant. Ayan. So, thank you so much for watching. I hope you learned something today. And I want to see you in our next video. Bye-bye! Thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and learned something today. And if you did, please don't forget Please don't forget to subscribe and i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest videos natin dito sa YouMore PH. And please do share this to your friends as well, to the parents who needs this lesson the most. And don't forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye. See you in our next video.